aking YouTube channel. So, may sabaw yung kakainin natin. Mukbang, pero magkakawin pa rin ako. Kamay slide. So, ayun lang. Lagyan natin ng konting chili oil. Tapos ito, tinolang tinolang manok. Tinolang manok na may repolyo at kalabasa. Para lang may gulay, di ba? Para may siya. Ayaw mo, konti lang ang sabaw na ilagay ko. Yan muna. Yan, tapos isang platong kanin. Buong araw na to. Dinamihan ko ng luya. Pag tinola kasi gusto ko yung maraming luya kahit paksiw. Parang namiss kong repolyo. Tagal ko kasi nakakaano ng repolyo. Ayan. Maanghang na naman to. Try nyo tinola. Kahit anong tinola, basta may kalabasang sarap. Manamis. Maglalaban yung anghang ng luya tsaka ng yung tamis ng kalabasa. Pero depende sa kalabasa. Masarap kasi yung tawag na yung butternut. Yung klase ng butternut na pumpkin. Matigas kasi siya. Sarap ng sabaw. Mainit. Kalabasa. Hindi ba? May karne na, may gulay pa. Ano pa siya? Tingnan ko naman. Lalo ngayon, malamig na. Kailangan natin ng sabaw. Pampalakas ng tuhod. Lambot ng kalabasa. Kahit anong gulay nyo, pag nagsabaw kayo, pwedeng ilagay. Pwede ka carrots eh. Tinola na may carrots. Lasang-lasa yung luya. Dagdag lasa ang maanghang. Masarap ng repolyo. Namiss ko lang. Kasi ako parang nagre-repolyo. Pang-pansit ko lang minsan repolyo. Minsan hindi pa repolyo yung gamit ko sa pansit. Yung Chinese cabbage. Pero yung repolyo pinapapak mo na dito, ginagawang salad. Aanuhin nila sa
Asin. Minsan pang ano nila, pangontra sa vodka. Yung mga atsara ba? Mabilis yata akong kumain. Dami pa. Sarap talaga yung sabaw. Mainit na, medyo maanghang pa na matamis. Kasi sa kalabasa, tsaka sa luya. Pwede na siguro patatas dito. Sarap talaga ng ano ganito, may anghang ng konti. Nagaganahan ka. Nagaganahan ka kumain. After mo kumain, ganado ka na din. Kasi maanghang. Malinamnam.
Kapaki ng ano. Sayang itong sabaw. Ito pa naman yung isang ano, habol pag nagtitinola yung sabaw niya. Bigla akong lumakas. Ang sarap talaga. Medyo, alam mo yun, pag may masama yung pakiramdam mo, yung paghinga mo, yung sa may ilong mo, medyo luluwag. Yung luluwag yung pakiramdam mo. So, maraming salamat po sa lahat ng ng suporta sa pamilya ko, sa mga pinsan ko, sa mga kaibigan ko, legit ko mga kaibigan sa YT. Maraming salamat sa pagsuporta. So, ayun lang, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please like, comment kung anong gusto niyo ipa-mukbang. Basta kaya. Please like, comment, and subscribe na din po, and share na din po. So, ayun lang mga ka-M, and thank you so much, and see you on my next vlog. Bye mga ka-M!